Hi guys! Isang magandang araw sa inyong lahat at narito kong muli ang kusina ni Myong para magbigay sa inyo ng isang masarap na recipe. At ngayon, ang ating lulutuin ay pork hamonado. At narito po ang mga sangkap. Okay, for our main ingredient, of course, we have pork shoulder cut into thin slices, 1 small red bell pepper, carrots cut into like a flower shape, and 2 pieces of hot dog cut into slices, and 1 medium white onion chopped, 3 tablespoons of relish, 5 cloves of garlic, and we have pineapple juice, and 4 tablespoons of white sugar, 3 tablespoons of patis or fish sauce, 1 small can of pineapple chunks. Of course, we have cooking oil and salt, pepper to taste. O mga kusina, ready ba kayo? Tara na, mas muna tayo magluto. Okay, una sa lahat, siyempre sundan natin yung ating kalan. At painitan muna natin yung ating kawali bago natin lagay yung ating cooking oil. Ayan, mainit po ang ating kawali. Nalagyan tayo ng cooking oil, about 3 tablespoons. Wow, parang sa to ah. Then, magigisa tayo ng onion. Onion muna. Siswetin lang natin yung ating onion. Then, lagyan natin yung ating garlic. Gisa-gisa lang natin. Yan. Tapos lalagyan natin yung ating pork shoulder. Yan, nuloy lang natin kasi mag-change yung color niya. Yan, tatakpan lang natin. Okay, check na po natin ang ating hamonado. Ayan, nag-change na po yung color ng ating meat. Then, ilagay na po na natin ang ating juice. So, ilalagay natin mga half liter. Yan, kalugin muna natin para yung pinaka-juice niya. Yan, mga 500 ml. Then, ang ating relish.
Then ang ating sugar. Yan, sama-sama lang natin yan. Ang ating patis. At maglalagay din tayo ng fresh ground black pepper. Then haluin lang po natin. Haluin lang po natin. So i-cover natin siya ng lid after nating haluin. Then simmer natin hanggang sa matuyuan ng konti at pag lumambot yung ating pork. So takpan naman natin. So lagyan nyo lang yung kalahato sa medium heat. Then simmer lang po natin. So after 30 minutes, ito na po yung ating baboy at malambot na. Lalagyan na po natin ang ating ibang ingredients. Lagyan na po natin yung ating hotdog. Ating pineapple chunks. Yan. Siyempre ang ating carrots. At ang ating red bell pepper. So, haluin lang natin ng konti. Yan, tingnan nakita, maganda na yung magandang tingnan. Very colorful. Yan, hindi lang po natin lumambot ng ating mga gulay, ating hotdog. Cover lang po ulit natin. Yan, i-check po na natin siya. Yan, medyo nakulo na. So, nilagyan lang natin siya ng konting salt. At haluin lang natin ng konti. Ayan. Ayan, nahayaan na lang natin siyang kumulo at huwag din natin siya tatakpan. At patuyuan natin siya ng konti hanggang sa lumambot din yung ating gulay at yung hotdog. At ayun na po, luto na po yung ating pork hamonado. Patayin na po natin yung ating kalan. At ready na po tayong mag-plating. Yan. Siyempre, kailangan maganda yung ating presentation. Hindi lang masarap, harap-hasang tingnan. Yan, lagyan natin siya ng sauce.
natin ang natin ito. At ito na po ang aking pork hamonado. Ano pa hinihintay nyo? I-try nyo na. See my full recipe under description. And thank you for watching. And please don't forget to like and comment, subscribe. And don't forget to ring the bell. And also follow me on my Instagram and Facebook page. Hanggang sa muli. Salamat po. Bye!